Insigida nagtignay ti Ilocos Norte Provincial Veterinary Office. Babaen iti panangidadaulo ni Provincial Veterinarian Dr. Loida Valenzuela. Kalpasan nga dagiti taraken na baboy, adagitoy ket nakitaan ti sintomas ti ASF wenno African Swine Fever. Kadagiti sumagmamano at taraken na baboy ti ili a Solusona, Ilocos Norte. Dagusmet ang nagtignay dagiti ili a kaasideg tinadakamat a lugar. Adagitoy ket nang establish da kadagiti checkpoint tapno di kastaket ma-monitor wenno ma-check dagiti sumrek ken rumor adingwen kadagitoy a luglugar. Actually, number one, na-establish na natin yung mga checkpoints. Naka-establish na rin ang kanya-kanyang checkpoint sa mga munisipyo adjacent to Solsona because meron yung mga lumulusot talaga. Magkukonduct kami ng surveillance dun sa mga area na yan. And also, we will conduct na yung surveillance doon sa 3-kilometer radius from the infected zone. Kasi kailangan nating tingnan maigi kung meron pa bang nakalipat o nakalabas mula doon sa Mananteng na napunta sa ibang parte ng Solsona. Aging gana kalitagun daway, ket isay sayang katpailaeng ti pivet, itinawnawneg nga inda panagimbestigara, tapno di kastaket amwenda, no naggapuan ti virus anang apektar, karagiti taraken a baboy, dagiti sumagmamano nga adaan pagtaraknan na, karagiti dua barangay, iti ili ti Solsona. Well, kailangan pa namin magkaroon ng in-depth analysis, so we will still be conducting ang knowledge, attitudes, practices belief survey sa mga affected farm, dun sa mga affected na mga tao, barangay, at kasi dalawa na yung barangay natin, yung index case natin noon is Manalpak. Pero awa ng Diyos, pang ilang araw na mula nung nagkaroon tayo doon, May 27 tayo kasi nagkaroon doon, and up to now, wala pang untoward incidents ng mga nanghihina o naa-abort o mga na nakikitaan doon sa even up to maximum 3 kilometers or even with the whole barangay. So siguro ongoing din ang kanilang under na tayo dun sa screening process para mapag-graduate ulit natin itong Manalpak na maging pink zone naman. Mag-graduate natin siya from infected to a buffer zone. Aprisyaran ni Provincial Veterinarian Valenzuela, iti alistumet a panagtignay, dagiti agpanpanday linteg karagiti na duma-duma nga ili, iti Ilocos Norte, anang ramid ti ordinansa, adagitoy ket mangitunda, iti naiget apan nakabantay, karagiti taraken a baboy, iti probinsya. The municipio, different municipalities, and they're also actively participating na sa kanilang lugar. Meron na silang ginagawa yung mga ordinances nila, meron na nagpo-propose for ordinances or di kaya executive orders para sa creation ng kanilang task forces. At the same time, pag-conduct ng paggawa ng legislations nila so that guided sila when it comes to kung sakali man na merong ganitong mangyari sa kanilang lugar. And at the same time, we will also do sampling. Magpapakuha ako ng mga samples doon sa mga slaughterhouses. At meron specific periods na pagkuha para hindi para sa ganun ay pare-parehas ang method of collection nila doon. Mapila ni Provincial Veterinarian Dr. Loida Valenzuela, karagiti addaan taraken a baboy nga ipakaamuda ko mga insigida kadagiti maseknan wenno idiretsuda iti opisina ti Provincial Veterinary Office nukas pangarigan man adda dagiti makita wenno mapansinda a sintomas ti African Swine Fever wenno ASF. Sa mga nag-aalaga ng baboy dito sa Ilocos Norte, wag kayong as long as maaga kayong magpasabi kung anong nangyayari sa inyong mga baboy. Meron dyan mga na-train na barangay biosecurity officers ng bawat munisipyo. Nandyan yung ating mga livestock coordinators. Agad po kayo magpasabi sa opisina natin. At although kami ay nakatutok doon sa Solsona, considered kami infected. Considered kami na medyo madumi, so to speak, kasi nandun kami sa red zone niya. We will do whatever way we can na para matulungan po kayo. Wag ho kayong mag-atubili kasi itong lugar na to, yung Mananteng, late reporting po sila. O kahit doon sa Manalpak, late na sila nag-report na meron na palang nangangamatay, hindi pa sila nagpapasabi. So ngayon, na alam na natin na medyo mabilisan ang pag-ano ng ASF, yun ngang isang farm, yung unang farm na talagang tinutumbok ng mga taga-Mananteng. Kasi doon nag-umpisa yung sakit sa area na yan eh. Una nakakita kami doon sa karne.
Hindi pa niya sinabi na meron pa ulit. Sabi ng mga tao nung nagkakalat kami, may kinatay daw ulit siya. Kaya naglinis daw siya ng karne doon sa irigasyon. Yung mga nandun sa along irrigation waters na nag-aalaga ng baboy, may mga natamaan. Dahil alam mo yung practices, kailangan nating i-establish din yan kung practice ba nila kumuha ng tubig. Kasi ang linis ng tubig din doon eh.